guys! Welcome back to my channel. This is Marge Izan and for today's video, mag-unboxing tayo. So, this Brenice is a bag, organized bag. And nabili ko rin siya sa Lazada. Meron din siya sa Muji. Actually, hindi siya ordinaryong bag kasi like I said, it's an organized bag. It's a multi-function bag. And nakita ko siya unang-una sa Facebook. And then, nag-search talaga ako kung saan siya nabibili, itong bag na to. And excited ako buksan dahil gusto ko talaga ng design and yung bag mismo. And nung nakita ko siya sa Muji, but sa Muji kasi, online shop siya, but wala silang COD. So, naghanap ako sa Lazada and sa Shopee ng item na katulad ng bag na nakita ko sa Facebook. And ito siya. Nakakita din ako sa Shopee, pero brand din siya ng Brenice. Pero hindi siya katulad ng style nitong bag na napili ko. So, nakita ko lang siya sa Lazada. Buksan na natin. So, bago pala natin buksan is papakita ko muna sa inyo yung name ng product. It's Brenice. It's born to be nice. So, nung una-una ko siya nakita, akala ko yung base sa kanya is Brenice. Hindi pala, it's Brenice kasi born to be nice siya. So, nag-research ako about sa history ng product na to, ng bag na to, and babae yung may-ari nitong Brenice, nitong organized bag. And kaya niya ginawa yung item na to is because nakapunta siya ng Japan. And sa Japan, yung mga Japanese wives is maayos sila, organized sila sa gamit, sa bahay. Diba? So parang yun siya nag-come up na why hindi gawin dahil ang bag is an storage siya ng mga girls, diba? Mahilig ang mga babae sa mga bag. And bakit hindi na gawin na organized and neat or orderly sa bag na yun. So, ang ganda ng idea niya na yun. So, since noon, alam ko it's 2017, nag-start siyang gumawa ng bag and it's very nice, born to be nice. So, na-inspire lang ako dun sa thought na nagginawa niya yun kasi ako din is gusto ko rin magkaroon ng sarili kong business someday. So, let's start! Buksan na natin. One by one. So, nabili ko pala siya guys ng 1,366. So, may coins din ako pero alam ko it's 1,400 something. Dapat is 2,500 something siya pero bumili kasi ako nung sale. So, 50% off kaya napabili na ako. Sabi ko, bibili na talaga ako nito. Last year ko pa dapat siya bibili. Pero since nag-sale na siya, kaya bumili na talaga ako. So, dami kong sinabi. Buksan na natin. Excited na ba kayo? Kung madali naman siyang buksan. And natuwa ko kasi meron siyang box. Nung dumating siya sa akin, naka-box siya talaga. So, nakakatuwa din, diba? Yung iba kasi parang plastic lang talaga yung ginagamit ko. Ang galing natin. Ang sagaan niya. Ang hirap natin. Ang bilis lang niya. Oh my God. Excited na ako. In fairness, ang ganda ng packaging na. Ngayon guys. Naka-plastic pa siya and may paper and may bag pa siya. May pouch pa siguro siya na nakalagay is very nice. Very nice. Diba? So, maganda yung packaging. Naka-plastic pa siya.
Buksan natin ito. Tanggalin muna natin itong box. Gusto ko talaga itong bag na promise. So, matutuwa din dito yung mga katulad kong girls na mahilig sa bag. So, sorry, ang gulo pala ng buhok ko. Kakaligo ko lang din kasi. Ayan, ganda. Meron pa siyang cutie, guys. Meron pa siyang plastic for storage. Kung sakali hindi mo siya gagamitin. Para hindi siya madumihan. Ang cute. Diba? It's very nice. Want to be nice. Ang cutie. So, and then meron pa siyang ganito. Diba? Ang cutie. Excited ako. Uy, ang ganda niya. Ang ganda. Okay, so papakita ko rin sa inyo kung saan ko siya nabili. Ilalagay ko dito and sa description nitong video na to para if ever nagustuhan nyo rin, magustuhan nyo rin, so makabili din kayo guys. Isang ganda! So, ang binili kong color is brown. Kasi, nasabi ko naman sa 50 packs video ko na mahilig ako sa brown colors. Nudes colors, diba? Ang ganda niya, guys. Diba? Ang cute. Tapos meron siyang very nice. Ano naman na ano. Ang meron pa siyang stylo ba tawag dito? This part. So, tanggalin natin. Mas ang ganda ng color niya. And, ang soft niya. Soft niya hawakan eh. Maganda yung pagkakagawa. Diba? And may sling siya. And meron siyang folder. And, diba? Ang cute. Ito natin buksan. Pero yung dito niya hindi natatanggal. Naka-fix siya, so hindi siya matatanggal. And it's okay with me. Ang ganda niya, guys. So, ako masyado akong mabusisi sa bag. Tinitignan ko talaga kung may something hindi maganda yung pagkakatahi. And nakikita ko naman na maganda yung pagkakatahi sa kanya. Ito yung buti. Diba? Very maganda yung pagkakatahi. Diba? So, buksan na natin. Ang ganda. Ang elegant niya. Simple but elegant. Diba? Ang cute. It's a leather pala. Leather. Soft leather. Try natin buksan. So, dito siya binubuksan. So, dito tayo. Sorry. Buksan muna natin. And, dito natin yung meron siya. Oh, ang cute! So, ganito siya, guys. So, makikita nyo, meron siyang nilagyan dito for storage. And sa card, ito yung sa card. Ito yung card niya. Ilalagay kayo ng card. And then, may bubbles pang ganito. Ang ganda. Ang cute na. And another, ito yung lagi natin nakikita sa mga bag, shoes. So, bawal itong kainin, guys. Huwag niyong ipapahawak sa mga bata. So, makikita niyo, meron siyang storage dito.
Ang cute niya, guys. So, lipstick, ng brush, makeup brush, diba? And ball pen, diba? So, ito, lalagyan ng phone, kung pwede rin, or wallet. So, may storage din siya ulit dito. So, ang ganda ng pagkaka-storage niya. And then, another storage here kung meron kayong tablet, diba? Or notebook. So, ito yung name niya, guys. So, ito talaga yung harap kasi. And ito yung likod. So, may pang-organize siya. Ang cute, diba? And makikita niyo rin here yung name ng product, which is Benice. Kita niyo, diba? Sorry guys, hindi ako nakapag-manicure. Hindi ako nakapagpalit ng pedicure, ng manicure ko. So, that's the bag. Ang ganda, diba? So, I think, i-relate ko na siya. And, sa delivery, sobrang bilis din naman. Parang, 1 week lang dumating na siya sa akin. And, okay na rin siya kasi galing pa siya sa ibang bansa. So, reasonable na yung 1 week para sa item na to kasi mahirap din ngayon dahil may pandemic pa rin and it's so cute, diba? So that's it. Gusto niyo bang makita siya? Diba? Cute. Excited na akong lagyan siya ng mga gamit ko. And tomorrow, may pasok na kami. So, gagamitin ko na siya bukas. And, bumikag pag mahulog. So, yan. Ang cute, diba? So, I hope nagustuhan niyo rin tong product na to. Try niyo rin bumili kung nagustuhan nyo and tag nyo. Comment kayo if parehas tayong gusto ng organized na bag. Kasi ako, yung mga bag ko talaga is medyo magulo sila kasi nga walang nalagyanan. So, yung mga gamit ko nandun lang lahat. So, minsan naguguluhan din ako kung saan ko hahanapin yung mga gamit ko. And because of this, siguro magiging maayos na yung gamit ko. And so, kung nagustuhan niyo yung video na to and kung gusto niyo rin bumili, ilalagay ko sa description below yung kung saan ko nabili and kung anong shop siya. And so, I think that is the end of our video. Thank you for watching. Kung nagustuhan niyo yung video na to, please thumbs up. And kung hindi pa kayo nagsusubscribe sa channel ko, please subscribe and click the notification bell para updated kayo sa mga bagong video na i-upload ko. Thank you for watching. Keep safe. God loves you. Sa duay. Mwah! Bye!